So let's start para sa ato ang next topic. So ang i-discuss nato diri is more on coordinate geometry. So ang mga i-discuss nato diri, we have the coordinate plane, the distance and midpoint formulas, graph of equation in two variables, intercepts, circles, and symmetry. So diri siya more on recap lang jud ni siya sa atong algebra and geometry. Okay? So sa atong coordinate plane, okay, kung maka-remember mo ani naatay x and y axis or ginatawag siya Cartesian plane. Okay? So sa Cartesian plane, you just have to do x and y axis, and ang nasa intersection sa x and y axis ginatawag siya origin. Okay? So diri sa ato ang x and y axis sa pagbuhat nato, natay planes into 4 quadrants. Gina-label nato na siya as 1, 2, 3, 4. Pag 1, meaning positive ang x nato at saka y. Okay? Ang mga or ano nato points. And then, second quadrant, negative ang x, positive ang y. Para naman sa third quadrant, negative ang duha ka x and y nato. Ang sa fourth quadrant, ang positive nato x, negative ang y. Okay? So, mo na siya ang mga basic para sa coordinate plane. For example, kung naatay point 1, 3, okay? So, meaning ang 1 naa sa point 1, then ang 3 is na dire. So, nakuha lang nimo ang intersection ana para makuha nimo ang point 1, 3. Para naman sa 5, 0, meaning 5 lang naman yun na sa x-axis. Okay? Mo na ang number of units nato dire from the origin, pero walang y-axis. So, dira ang point. Para naman sa negative 2, 2. So, second quadrant. Okay? Kaya naman dire ang negative 2, na dire ang 2. So, mo na ang yang point. Para sa third quadrant, duha ka buok negative. Okay? Kaya na dire ang negative 3 units from the left and 2 units downward. So, mo na ang negative 3, negative 2. And fourth quadrant, positive ang x, negative ang y. Okay? So you have to practice mong good no kay manggawas gyapon ni sa inyong exam. Okay? So para naman sa ato ang pair, ordered pair ang ginatawag, natay AB as shown in the figure. Ang A manggod nato ginatawag siya abscissa or x coordinate, ang B nato ginatawag siya y coordinate. Okay, para sa point P. Okay? So we have here the following example. We have here the ordered pair xy where x is greater than or equal sa 0. So ang goal nato diri is i-sketch nato na siya sa region given by each set. And then we have letter B, ordered pair nato where y is equal to 1. Ang isa is absolute value less than 1. So diri the points whose x coordinates are 0 or positive lie on the y-axis or to the right of it. Okay, and then ang letter B, the set of all points with y coordinate 1 is the horizontal line 1 unit above x-axis. So mo na ang iya ang graph manggod. So sa letter A, mo na yung pasabot, x is greater than 0. So mo ni siya. Mo ni ang iyang area shaded ani kaning color red. Kana siya. Pag y is equal to 1, so meaning na diri ang 1, di ba? So mag-draw lang ka og horizontal line. Hindi pwede vertical ha. Horizontal line. Inana lang. Para naman sa absolute value, so this is less than. So y labot ang 1. So maka-create a broken line nga 1, negative 1. Kaya ang pagsulat ani kay di ba 1, negative 1, less than y, less than 1. Inana ang pagbuhat. So ang may tabo diri ang y nato is equal to 1 pero broken ang line kay y labot ang 1 and also the negative 1 walay labot. So the shaded part ani is kaning nasa gitna. Okay? So inanara ang pag-learn nato ha sa coordinate planes. Para naman sa distance and midpoint formulas, we have here the following formula. Okay? So pag natay point A at saka point B, kuha nato ang distance ana. Okay, or a length. So kung makita nimo from this point A antod sa point B. Okay? So kanang buhaton nato is just like a triangle. So ang ginagamit ani is
Pythagorean theorem, if you heard about that. Okay? So mo na ang yang gamiton. Okay? So the distance from point A to point B is this is the formula. Okay? Na absolute value pero pwede na to walaon. Kanina ang naitabo. Square root of x square minus x sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. So, kana ang ato ang formula. Make sure nga kabalo mo sa mga point. Okay? Point A and point B. Kay para pag substitute ng ani, kay dali ra jud siya. Okay? So, example, naatay example diri. Ayan, kung makita ninyo, naatay point na to, P, 1, negative 2, and then ang point Q, 8 saka 9. Okay? Is closer to the point A, 5, 3. So, ang pangutana, asa ang mas dool, ana, kung tanawon nato diri. So, kung kani ang point nato nga A, 5, 3, asa ang mas taas or mubo nga length. Okay? So, you just have to connect the dots pag naka-plotting ka na. No? Pero ang pangutana unsa man ang distance ani sa duha. Okay? So from the distance PA, okay? Sa distance PA nato, we have square root of, okay, para maklaro ha, ang Q nato mo na ang x sub 1, x sub 2. Okay? Dayon ang A nato kani nga point kay mo na ang butang nato y sub 1, y sub 2. Kailangan jud kanang mag-assign jud ka kinsa si x sub 1, x sub 2, y sub 1, y sub 2, mag-assign jud kag point. Okay? So mao nang sa distance QA ni akong gibuhat. Okay? Sa Q, kung sa ganit sa Q ang x sub 1 nato kay 8 nara. Dahil ang x sub 2 nato kay 9. Okay? Dahil kaning diri y sub 1, 5, then diri 3. Pareha ra jud na class kung magkabaliktad. Wala jud ay problem. Example, na diri 8 minus 5 square. 8 minus 5 square. Pareha ra na ang result niya since absolute value manggod na. Okay? Plus 9 minus 3 square. Pareha ra na sila. 'Di ba? Ang 8 minus 5 is 3 square. Pareha na sa negative 3 square kay square man siya. No? So kani pag naatay 9 minus 3 then 3 minus 9 pareha na negative 6 or positive 6. Pag square ana ma-positive man. So the answer is square root of 45. Okay? So the same gyapon dire pagkuha sa distance, okay, sa PA. So ikoy bahala kinsa imong i-assign kani sa x sub 1, kani ang x sub 2, kani ang y sub 1, kani ang y sub 2. So ang x sub 1 nato, gibutang niya diri 1, negative 2, then ang isa 5 at saka 3. Gi-assign lang jud na nimo. So again, you have to practice jud unsa ang distance formula ani ha. Kay ang pag-learn sa mathematics kay ang pag-solving jud na ninyo. Okay? So pag minus nimo 4 square, then kani 5 square. So the answer is square root of 41. Okay? So meaning makaingon ka nga mas dako ang distance sa QA kaysa sa PA na distance. Mas gamay ang sa PA. Okay? Para naman sa midpoint formula, meaning hahanapin mo yung middle. Kung naa kay point A at saka point B, kuhaon lang nimo ang middle. Okay? Dili ang ang length. Humanata sa distance formula. Kuhaon lang nimo ang midpoint. So sa midpoint ana, you just have to use the formula. Okay? Basta naalang kay duha ka point. Point A at saka point B. Okay? So ang formula ana x sub 1 plus x sub 2 over 2, then y sub 1 plus y sub 2 over 2. Mora jud na siya. Okay? So diri para sa example applying the midpoint, we have here the following points. So naatay point P 1 2, point Q 4 4, point R 5 9, then ang point S 2 7. So make sure i-graph ni siya kay para makaporma ta og quadrilateral or four-sided
nga para siyang rectangle, no, pero quadrilateral ni parallelogram. Ayan, para klaro. Okay? So imo siyang gi-connect sa SQ at saka PR para makuha ang midpoint ana. Okay? So again, ang midpoint para sa PR, okay, midpoint from this point sa R hangtod sa point sa P. Kani siya. Okay, again, ano nga yung P? Ang P na to 1, 2. Then ang R natin kay 5, 9. So ang mahitabo diri iko na mag-assign kisa si x sub 1, x sub 2, kani y sub 1, y sub 2. Or kana ay kana na lang y sub 1 day diri. X sub no, wrong juday. Natay x sub 2 dayon y sub 2. Ayan. Okay? So diri kung makita ninyo, ang 1 nato mao na siya ang x sub 1. Ang x sub 2 nato kay ang 5. Mao na pag-add nimo 6 divide to 3. Di ba? Sa R naman 2 plus 9. So mo nang 2 plus 9 11 over 2. So mo na ang midpoint ana. It's just the same pagkuha nimo ang midpoint sa S at saka Q. Di ba? Ang S nato butang nato kana ang x sub 1, y sub 1. Dayon ang Q nato x sub 2, y sub 2. Okay? So ang mahitabo diri i-add lang nimo. So 4 plus 2 para diri divided by 2. So the answer is 3. Then next is 4 plus 7 divided by 2. So 11 over 2. Okay? So actually the same na day buhaton ang pag sa distance formula na save to ganina. So again, kani ang x sub 1, y sub 1 din siya. Okay, kani ang x sub 2, y sub 2. Ayan, kay para maklaro na correction lang. So mo nang pag substitute nimo diri sa QA, kani ang x sub 2 minus x sub 2 minus sa 8, x sub 1. Mo ng 5 minus 8. Okay? Plus, ang 3 na to, mo na ang y sub 2 minus y sub 1. Mo ng 3 minus 9. Okay? The same gyapon diri, pwede ka mag-assign. Okay? Pag-assign nimo ang x sub 1 kay ang 1 ng y sub 1 nimo kay negative 2. Diri, x sub 2 ang 5, ang y sub 2 kay 3. Mao na ang nahitabo diri 5 minus 1. Okay? 5 minus 1 kay x sub 2 minus x sub 1 plus y sub 2 3 minus negative 2. Okay? So again corrections lang to ha kay para dili mo ma-confuse akong gibuhat. Okay? So next naman pud nato para sa next topic, aside sa tuang distance and midpoint formula na human ako discuss, dirita sa graph sa equation. So the graph of the equation x and y is the set of all points x, y in the coordinate plane that satisfy the equation. So example, kailangan kabalo mag-graph ha. So example na atay 2x minus y is equal to 3. So sa pag-graph ani kay i-arrange na nato. Okay? Himo na imong inani. Solve for y para dali ra siya. Y is equal to 2x minus 3. Gibalihin lang ni siya ha, kanina lang para klaro ang negative y gibalihin diri. Then ang 3 gibalihin diri. So mahimo siyang 2x minus 3 is equal to y. O pareha ra na sila diri. Okay? And then maggamit ka og table of values. Meaning, mag-substitute kag mga value sa x at saka sa y. So for example, when x is equal to negative 1, so ilisan lang nimo negative 1. Okay, so the answer is negative 2 minus 3, negative 5. So you have the point. Ang technique lang ani class kay pwede ka mo gamit pag x and y intercept. Okay? Sa paggamit sa x and y intercept, okay?
Himo nimong x 0 dan isa y 0. So from this, x na to 0, so y is negative 3. Nakuha. Pag y kay 0, pag y 0, unsa man na ang x? Maana na siya, 0 is equal to 2x minus 3. So may mo siyang 3 over 2 is equal to x. Inanara, then pwede na dahil ka magbuhat sa point. So may tabo, this is 0, negative 3. Okay? Then kani, 3 over 2, 0. So kana pa lang makabuhat kag duha ka point, you can create a line. Okay? So the same gyapon diri. Kung ang x na to 1, i-substitute lang nimo diri ang x sa 1, nahimo siyang negative 1. And then you got a point. 1, negative 1. O kani nga point. Dayon 0, negative 3. So kani nga point. Pag naalang kay duha ka point, you can connect the dots and create a line. Pwede na kay na siya. Kaya ang goal lang nato diri, you have to practice how to graph. Okay? Next, kung parabola or naatay quadratic equation. So y is equal to x squared minus 2. Okay? Ginatawag siya parabola kay naatay vertex. Kani nga point. Okay? So, pag graph na kani, katong mas dali. No? Pwede nimo himo x is equal to 0. No, pag x na to 0, the 0 square is equal minus 2. So the answer is y is equal to 2. Okay? Y is equal to negative 2 rather. Ayan. So mo na makita ninyo diri nga part. 'Di ba? So next naman pud nato kay pwede natin mag-substitute any value sa x. Pag x negative 3, may mo siyang 9 minus 2, 7. So, negative 3, 7. Okay? Pag negative 2 naman, answer kay 2. So, mo na negative 2, 2. Okay? Pag positive 2, the answer na kay 2 sa y. So, maka-create kag duha ka point and then vertex. So, mo na i-connect lang nimo siya pero pa-curve lang. Okay? Again, naa kay idea nga curve ang graph kapag ang highest exponent na to kay 2. Okay? So mahimo siyang curve ang shape ani. Nakuha siya. So again, practice lang jud mo nga mag-create mo table of values. Okay? Mag-substitute ka lahat ng mga value ng x para makuha ang y. So pwede negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. Then you can plot this na dayon. Okay? Para naman sa absolute value naman, okay? So ang absolute value is just like a symmetry. So kung say line niya dire, the same lang yapon sa pika side. So example, pag negative 3 o positive 3 si x, the same gihapon ang result sa y. Okay? Pag negative 2, ang isa positive 2, the same gihapon ang result sa y. Kasi absolute value nga. Okay? So pag plotting nimo, na kay 1, 1, negative 1, 1. Ang isa, 2, 2. Ang isa, negative 2, 2. So, naka-follow siya. So, dili siya parabola, kundi V-shape ang may tabuan ni. Duha ka line sa left and right niya. Symmetrical. Okay? So, inani siya para na amoy idea na sinasabi ko nga, intercept. Mas dali manggod ang intercept pag iset nimo y is equal to 0 to get the x-intercept. Dayon, para makuha ang y-intercept, iset nimo ang x 0 para dali ra siya. Okay? So, next naman is the definition of intercept. Na-mention na ako how to find them. You just have to set the y 0 para maka-create ka graph. Okay? Para sa ano na to, y-intercept, iset nimo x is equal to 0. Okay? And then solve for y. Inanara. So, para natay idea, ito yon. Example yung sinasabi ko, the finding intercept. Okay? Y is equal to x squared minus 2. Mo na example na to ganina. Okay? So, pag x is equal to 0, para sa y-intercept, y is equal to 0 squared minus 2.
So ang answer ana, y is equal to negative 2. So yung point mo, 0, negative 2. Di ba? Para naman sa ato ang y is equal to 0 or x-intercept, may mo siyang 0 is equal to x square minus 2. So, solve for x. Kabalo naman ta mo solve sa x ha. Ibalhin mo ang 2, mahimo siyang 2 is equal to x square. Then square root ka both sides. So, x is equal to plus minus 2. Plus minus square root of 2. Okay? So, yung answer mo is naakay duha ka answer, square root of 2 at saka negative square root of 2. So, your answer, positive square root of 2, 0, duha ka point. Negative square root of 2, 0. So, mo na siyang answer. Okay? Para naakay duha ka point. Okay? Kamo na yung mag-calculator ani. Unsa lang square root of 2? Wa lang sa calculator, it's just 1.4. Ang isa, negative 1.4. Okay? So, mo na akong pasabot. No, para dali ra kay makabuhat na atay x-intercept and the y-intercept. Pag naa kay makuha nga tulo ka points, iporma lang dayon nimo og curve. Okay? Para naman sa circles, 'di ba ang circle nato, we have here the formula. Pwede na ako ni basahon ha. Ang pasabot lang sa C mo na ang center. Okay, basta pag naatay circle na dyan ay center, C. C, H, K. Point lang na niya, somewhere. Point lang. Dayon, natay radius, meaning the distance from the center to the point of the circle. And we represent as this XY. Okay? So, the equation of the circle, better isulat ninyo sa inyong notebook ha, kay gamit kayo ni siya. Natay x minus h square plus y minus k square equal to r square. Ang r square is the radius. Okay? Ang x and y mo na ang point na to. Okay? Sa P. Yung point sa circle. And then ang hk mo na ang point sa circle. Okay? Or point sa center sa circle. Okay? So mo ni siya ang atong standard form. Okay? Para naman sa origin, what if ang center nato nasa origin? So mahimong C or center origin. So meaning yung H as a K magiging 0 kasi yung center nasa origin. Okay, pag hindi nasa origin yung center, ito yung gagamitin na formula. Pag nasa center naman, mo na yung formula, x square plus y square is equal to r square. So for example, o kani, letter A na to, x square plus y square is equal to 25. This is 25. Di ba? So pag ano na nimo, isulat, mahimo na siyang 5 square. Kaya nga naman, ang r na to is 5. Di ba? Ang r na to 5. Nya, pag square niya, or 5 square, the answer is 25. Nakuha siya. So your answer here is, your r is, or the radius is 5. Center at the origin. Kay kani pa lang nga equation is naa siya sa origin. Para naman sa kani nga equation, okay? Or balik ta sa kani nga equation, kung mapansin nimo ang 25 is just your radius. Pero r square na siya. Okay? R square nimo 25. So pag square root nimo both sides, r nimo 5. So that is your radius. Then follow ka sa formula. It should be negative h, negative k. So this is negative h. So ang h nimo kay 2. Dili na ko isulat ha. H nimo kay 2. Unya kani kay positive 1. Unya kay negative k man ni. So ibig sabihin this is positive negative 1. Ana siya. So meaning yung k mo is negative 1. So your center ani is 2, negative 1. Nakuha siya. So mo na ang iyang pasabot diri para ma-locate nato ang center. 2, negative 1. Then ang radius niya is 5. Okay? So inana lang ang pagbuhat sa ato ang circle. Okay? How about nga we find
the equation of a circle. Ganina, kanimang good kay graph lang good ang circle. Okay? So sa pangita sa circle or sa equation, find the equation of the circle with the radius 3 and then ang center 2, -5. So sa ganito yung formula, kani kay wala sa origin, kay nasa 2, -5. So ang formula, x minus h square plus y minus k square. Di ba? Maman ang formula sa circle. Then r square. So ang r na to is na natay idea, 3. 3 square na. Ang h na to kay 2. Then ang k na to is -5. So ang answer ani kay x minus 2 square plus y minus -5 square is equal to 9. So kung mapansin nimo kaning y minus -5 mao nang na positive 5 na dayon siya diri. So that's your answer. X minus 2 square plus y plus 5 square is equal to 9. Nakuha siya. Okay, so inato ra ha ang pag solve para sa ato ang circle. Okay, ako lang skip ha, din ako ni basahon ang next kamo na sad. Next naman pod is finding the equation of a circle. So kung na kay ma-encounter nga inani nga problem unya kay pangayoon ka sa standard form para sa circle, you have to use the completing the square. Okay, so na-discuss na ako ning completing the square ha. So kung makita nimo natay x square at saka 2x, itapok na nimo diri. Okay, plus y square at saka -6, itapok nimo diri. Dahil ang -7 gibalihin lang na siya kay constant manggod na. Diba? Gibalihin sa right side sa equal sign. Group terms nimo. Ang pangutana unsa man ang buhaton sa completing the square sa ganito. 'Di ba ang kaning coefficient sa middle term i-divide 2 nimo. Then square nimo siya. 'Di ba? So 2 divide 2 1. Pag square nimo 1 pa rin. So plus 1 ang ibutang nimo diri. Okay, formula sa completing the square kani 6 divide 2. Pwede ra na -6 divide 2. Pareha na siya sa -3. Unya pag square nimo, the answer is 9. 'Di ba? So plus 9 ka diri. Nakuha siya. So kung ano yung inad mo, plus 9 o plus 1, pareha ra diri. That's the completing the square. Kinumpleto mo yung square niya. Okay? So wala kay violation because nag-create ka both sides of equality. So pag plus 1 diri, plus 1 po diri sa right side of equality. Plus 9 po diri. Okay? So pag humani mo ani, the answer is 3. Dayon, factoring nga dayon ni siya. So x plus 1 square kani y minus 3 square. So what is the center of this? Yung humana ka. So ang center ani kay -1, 3. Then ang radius nimo square root of 3. Okay, kasi r square kasi ang pagbasa nito. R square. So careful ka ha, dili 3 ang radius, square root of 3 ang answer. Then yung center is -1, 3. Okay? So practice ta ani ha. Next nato is ang symmetry. Medyo challenge jud ni siya class kay calculus ra ba ni siya. Pre-cal ra ba ni siya nga subject. So daghan kay tag mga graph and solving equation. So sa symmetry, naatay symmetry with respect to y-axis. Okay? And then naapod by symmetric with respect to the x-axis. Kung unsa man ang point ani sa graph. Okay? So para naman sa symmetry, naatay symmetric with respect to the origin whenever the point is on the graph. That is -x, -y. So para mas masabtan natay figure, inani ang itsura niya. Okay? Para sa symmetry nga with respect to x, meaning the equation is unchanged when y is replaced by -y. So with respect siya sa x-axis. So kung makita nimo kung kaniyang x-axis symmetrical gani siya. 'Di ba parang pareha lang ang kaning curve at saka kaning curve. So respect siya sa x-axis.
hindi na change. Symmetrical. Okay, parang reflection sa upper at saka lower ani niya. So mo na ang respect sa x-axis. Para naman sa y-axis, kung makita nimo kaninga curve o kaninga curve parihara. Okay? Kay naa siya sa y-axis, respect sa y-axis, unchanged when reflected in the y-axis. So example, kani mag-graph ko, then magbuhat ko og curve nga paani na diri ang point. So unsa ni siya, respect sa x or respect sa y-axis? So kung mabantayan nimo, respect siya sa y-axis nato. Kay kung kani ang ato ang y-axis, parihara ang left and right niya nga symmetry. Okay? Para naman sa graph nga painani, butang nato. Paana siya open sa left. Okay? So this is symmetrical with respect sa x-axis. Kasi parihara ang curve diri, pareha po ang curve sa ubos niya. Nakuha siya ang symmetric. Next naman is symmetric sa origin. Okay? Kung makita nimo ang ato ang origin is naatay negative x, negative y na point and naapod tay positive x, positive y na point. So naara siya sa first and third quadrant. Okay? Pwede po siya sa second and fourth quadrant pag the same ang graph ani mo ana siya. Okay? With respect to origin. Parihara na symmetrical ra gyapon na siya, unchanged lang ang x by negative x and ang y ang isa negative y. Okay? Reflection lang siya pero opposite ang sign niya na positive and negative. So example, so nato equation x equal to y squared. So mo ni itsura sa graph nato sa x equal to y squared. So unsa man ni siya with respect to x. Mo na akong pangayo. Mangutan na lang kung asa siya with respect sa x, y, or sa origin. Yun lang. Okay? Pero kung equation lang yung binigay, walang table, wala kang idea paano siya i-graph. So kailangan gumawa ka muna ng table of values. So i-change lang nimo si y to 0. So x nimo 0, ang y nimo 1, 1 pud ang x, 2 nimo y, x nimo 4. So maka-create na ka og points as long as magbuhat sa kag mga table of values. Kay lisod kayo kung di ka kabalo sa itsuraan nga graph, kung dili ka magbuhat og table of values para makakonclude ka kung unsa nga siya nga symmetric with respect. But the answer is with respect to x. How about this one? This is with respect to origin. Kay kung makita nimo kay niagi siya sa origin, kani nga pa curve, the same lang siya nga kani nga curve. Okay, symmetrical pero opposite lang yung sign. So kung makita nimo sa yung equation, y is equal to x cubed minus 9x. So kailangan nimo magbuhat og table. Mora jud akong tip sa inyo pagbuhat sa og table. Okay? So sa pagbuhat nimo sa table, makuha nimo ang mga points. Okay, when x is 0, y pod kay 0. When x is 1, sa x lang ka mag-change og mga values kay para mas dali. Kay pag y ang imo ang gamiton nga i-set nimo as 0, 1, 2, 3, maglisod ka kay tulo ka value man gud ang x. So sa x ka mag-substitute. X nimo kayo 0, 1, 1.5, 2, 2.5, 3, 4. Makakuha kag mga answers. Okay? So inana lang hantod nga makabuhat na ka og graph. So kang kaniyang graph niya niagi siya origin. Klaro man pud kay moagi siya origin kay y 0, 0 pud ang x. So pag ina niyang graph na kay idea nga paana pud ang graph niya. Okay? So inana lang. So you make sure you have to practice all of this kay diri ra kumukuha sa inyo assignment and quiz ninyo. Okay? And that's it.